So yun po, no? What's up sa inyo mga ka-upload? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Karon, mga na po ron ang adlaw nga atong gihuwat ang duwa sa San Remeo ug sa Tabugon. So guys, andam na mo support sa ato ang hometown, no? Hometown sa San Remeo. So guys, sa mga kuan kita-kita tanyo ato sa Hagnaya. So shout out daan kang Poligrates ug kang Kuya Jugjug. Kuya Jugjug. Salag minimo ron. So guys, tara kita-kita tanyo ato. So let's go! So yun po guys, no? So wakas, ako nakita. So intense kayo kan? Intense kayo ka! Modo ko na dua, Jig! Labis mo din mo sa dua, Jig! Wow! Upaw na Joko! Ang sabi sultin mo sa dua, Jig! Yes! So kaya ating interview na lang kan? Dol! May nangyo na sa mga tao ka ni Dol! Ayos kayo. Ang dami nyo! Vlogger. Kaya Dol, unsa may mo ni mga preparation niya para karoon niya dua doon? Lolo! Ato ipakita na ito ang preparation. Roll VTR! Good luck kan Romeo! Laban! Good luck kan Romeo! Brad! Kaya pero mo na Brad! Talawal na yung domingo! Hey! So mga ito no, ang giandam sa San Remeo, ilang practice. Grabe kayo na practice. Ang atog sila sa barangay Argawanon para lang silang practice. Kaya lagi ko no, gipintala ng korte sa complex. Pero wala man tayo, naami ka rin sa Hagnaya Basketball Court. Let's go! Alright, and this gonna do us sa Bugo ng our Madridios. Oh my God! Ano nangyari? Wala nakagubot na! LUL! Ano doon ka ron kay Bugo pa lang ang Madridios. Fourth quarter, next game. San Remeo! San Remeo! Oh. So karon no, sa nakita nyo, nag-opo kami mga ka-upload. Hinahanap namin yung Naranay! Focus yung sa duwa! Amo bang? Amo bang ipagkita? Amo pat ka Dragon Balls! Yo! Dol, sa hotel mo dol! Home court mo dol! Ay, paglangas yun ang coach. Tang ina niyo. Tara! Kita yun ang mga lana! Di ka ba nagnaga ha? Di ka ba nagnaga mga lana ha? Bang! Bang! Buta-buta mga lana! Bukas na buta! Tang ina niyo. So guys! Grabe! Gamit yung lana Milagrosa! Parang hangin sa mata! So... Guys! Nawa si Chico guys! Serious kisanan! Yang gipangita ako upat ka Dragon Ball. Upat ka Dragon Ball. Nara dito napitay. Dragon Ball. Para kita na mo ko sa Dragon Ball. Ye ito no, tara. Wala Dragon Ball, wala yung ipangita na mo. Yo! So shout out sa mga ka-upload na karon sa Agaya Basketball Court. Laban puso. Bang! Usay mo sultin mo sa tinanduwa bang. Kaya na kayo Leon na. Kaya na kayo Leon. Patay. Kasapay mo to. Ito na mag-ibuhat na George. Atong gi-ampingan ng atong player, atong gi-massage gamay ba kayo? Ibaw mo ko nga muhataw ni pag-ayo ron. Let's go! Let's go! Alright, sunod na sunod.
Go is live! Oh, karon nag-warm up na. Dara ka dito. Dara ka dito. Ay kawalo dara. Alright, ano? Nag-warm up na ang San Remeo. Nandito sila sa pikas na korte. Namin din sa may stage, dapit sa Agnaya. Idol, Loplok TV! Loy amo niya, tag 5 kilo. Madarag tag sa tagsa, tag 2, tusa. Ang hirap! Oh, grabe kayo to mga supporters no. Kaya yan si San Remeo, nga itong pinalanggang mayor nga nakakaroon nagtanaw. Thank you, Mayor, sa imong pag-attend. Mayor! Baka naman! Kadaw, Mayor. O yan, tara na mga solid supporters. Ika sa San Remeo. Naglaing-laing lugar sa San Remeo. Mga tao dito sa tita. Dapat dito, nag-uot na. Salamat sa Barangay Agnaya sa ilang basketball court. Alright, okay na Madel? Okay na, I don't... Laban puso. Laban puso, I don't talk anymore. Thank you. Kiba ka nga nung medyo nangito, medyo mayroon. Iba ko sa Jig. Kaya nagsekreto, may date ni Jigo sa ano, dagat. Sekreto ni Jigo. Ito, may makita si Moa. Kita naman si Moa. Let's go! Naligo na kami dagat! Shout out kay George Arsal! Nako drone! Drone man ako, drone. Kita niya. Sige man drone. Mga George, we're exploring San Remeo. Ano sabi mas storya mo ito? Saya. Saya? Ano saya? Saya? Nagamit kami drone na to, gamit kami GoPro. Lens kaya mong gamit na to. Ano masaya to? Happy. Happy! Very happy. Let's go! Makawag! Kuya Jogjog! Kuya Jogjog! LUL! Lapas pa Kuya Jogjog! Kuya Jogjog! Let's go! Let's go, San Remeo! Let's go, Kuya Jogjog! Kuya Jogjog! Kuya Jogjog! Alright, this is it! Woo! Nice one! Kuya Jogjog! Kuya Jogjog! Kuya Jogjog! Laban puso. Ano na sa first quarter? Woo! Ito, bilang score! 9-4. 9-4 in favor of 9. Approximate. Lamuha sa Remeo. Support lang daw, support. Backward! Kuya Jogjog! Kuya Jogjog! Kuya Jogjog! Kuya Jogjog! Jober pa! I don't talk anymore. Gratis! Soda po gratis! Laya, pang-pango? Sige siya magbong mata na, George. Talaga naman di pa ka magbong ah. Tara mo yung ano, kita ng maestro mo! Kita maestro niyo? Ha? Palapasa lang sa... Very happy. The end of first quarter. Idol, kung sa may mastorya ni mo ron sa kita ni Jober nga duha ka 2 consecutive 3 points 3 assists. Natugoy na siya maayo. Kung minaot ko, digilin mo kag plastic. Thank you. Lapo man mo sa plastic, lapok mo sa. Lah, yawa puli gratis sa kasudas mo rin gratis for the first time. Ito mo kag di ka mahagbong kung makasud. Hagbong gyapon ka. I don't talk anymore. Alright, no. Nakakita may ganang nindot niya angle na meron sa side na Side view. side view. Ganyan kay dito may sa stage. Pero karon na namin diri sa kilid sa stage. Kilid sa village. Yeah, nakapag-big nindot niya angle pero nakalaay lang kay labaw ang abugon. Babawag daghan. Labaw daghan. LUL.
idol. Para maglaay kayo, idol. Minga kay idol. Lingaw kayo. Para magilubong tag 20. Sa tingin ni Magunaji para makadaog sila. Manguli. Silang 15. Kaog lapok. Silang 15, masuot sila. Manood mo 15 para makadaog mo. Nawala ang labar puso. Laban heart na lang. Pero ako sa tingin ni masuk ko ano yun. Mata ka ato sa eskwelahan. Sa eskwelahan sikat talaga. Salamat eh si Tanan. Thank you for everything. I love you to 9. Hello mga kalapo. Alright! Para mag pilde! Urot patingon ako. Jigo! Ato man na to ika na po nga kuhan. Dragon Ball! Pero ako pati. Magapuha mo ni Konsi. So, padong namin gawa sa... Entrance sa Padong na namin uli na pilihan na gyapon. Luhaan. Alright? May suot si Dominic. Uy, para mag-police. Kuya, ako sa kuya. Uy. Padong na namin uli, no? Oo lang gyapon ang istorya. Murag 0% na gyapon na lang shooting. And Motor. my motor is over there. And we need to walk 5 kilometers per hour. Para mag-pilde. Nice game, idol. Pwede pa interview? Para mapilde ta. Choy! Kosobra dia, Choy! Kosobra! Okay na, Choy. Agi na ni Choy. O, ganahan mo pa na itong tipura, no? Kato ka, Choy. Kaya mo tipura, hotdog, fishbowl. Ako na, padawin namin uli. Malas man, ulit ang... ulit ang pildero. O ba niya kayo? Parang umuha mo rin. Ulul. Kita-kita lang yun sa Ragawanon. Hindi namin maklaro. See you sa Ragawanon. Yeah. Hello mga ka-oplog, no? So wala na dyan may naka-vlog. Big tiwas kay... Nalubat ako cellphone. Napuno ang storage akong phone. Wala na may time para i-transfer ang mga files. Balik ito sa akong iPad. And congrats gihapon di ay sa San Remigio. Maski pildigid mo. Kasi kung saan yun na ito paningkamot, no? Napildigid. Pero laban na gyapon ta. Siguro bawi lang ta next season. Yeah. Hinaot nga kada kuan, mas mulig-on ta, mo improve atong shooting atong duwa. And tanan. Congrats gyapon ninyo sa mga coaching staff. Dayon sa atong mayor nga very supportive kayo sa atong duwa. Sa dili ba na mo humana mo vlog, no? Nada si Jigo dili ron. Jigo. Yeah. I love you to 9. Nami mga ipang shout out. Especially sa mga classmate ni George. Shout out sa mga classmate ni George. Di lang tamo to sa tagsaon, no? Kay daghan na kayo mo. Dapat nga makita mo nga video, malingaw mo. Maski murag wala ra kayo mo vlog. Kay wala may katarog vlog gabi. Kay focus kay mi sa duwa. Sa San Remigio. O kuha day, nakumpleto na mga Dragon Balls. Nakita na mo dito. Sobra na po mo nakita nga Dragon Balls. Pinakasino na dito, kay bawa na mo, gimension na mo ito gabi, o mo na itong gitudlo gabi. Lip! O tara, shoutout! Shoutout kaya ko anday sa mga subscribers po na mo nga bago, sa bago sa mong channel. Please, subscribe pa mo, subscribe. And invite your friends to share and like our channel. So, shoutout kang Moonray. Nga bago na mga subscriber, in-comment siya last week, last na mga vlog katong Varsity Walk. Dayon kang Alan Cho. Thank you so much Alan Cho for subscribing our channel. And kang kuhan day. Ikaw Jig, kisa tayo mo shoutout kaya Jig. Shoutout aring bayana. Ang hirap! Sa katong ikapito nga Dragon Ball, shoutout sa mga idol. Siguro nakita na ka sa mo ang last vlog na mo katong random interview. Oh, shoutout pa gid sa mga supporters sa to gabi, sa mga taga Hagnaya Defenders, Punta Viners, kinsa pa yun? Basta, thank you so much sa inyong tanan. Di na lang kutob. Don't forget to like, comment, and subscribe. Let's go!